Gandang araw po. Ate, kumusta na po yung nararamdaman mo? Okay na po, kuya. Kailan ka kasi unang pumunta dito, ma'am? Unang punta po ay last Friday. Last Friday lang? Last Friday. Salamat ka kay Papa Jesus at binigyan niya ng kasagutan yung karamdaman mo at yung kahilingan mo na ikay gumaling. Pagpatuloy. Okay po. Kay ano po, sa mahal na pong Hesus Nazareno. Pangalawa kaya po. At sa ating mahal na ating alipin Ama Hesus Nazareno sa mahal na ating altar. Balik kailan po ang alis nyo, ate? Pabalik sa Dubai? 22 po. Okay, ate. Ingat na lang, ate, ha? God bless sa iyong buong pamilya, sa anak mo na nag-iisa. At laging mag-pray. Thank you po. Laging magpasalamat lagi sa biyayang pinagkakaloob ni Papa Jesus. Maraming Huwag makakalimot. Okay. Thank you po. Sa lahat po ng mga may cases ng sakit ni ate, ano kasi naging sakit mo, ate? May kulang, tapos yung Tingnan mo ito, stay dito. Ngayon Sarado wala na. na. Saan pumunta? Ano pong pakiramdam pagka ganun? Tsaka dati, may mga kati-kati. Ngayon wala Slow na. motion. Okay, ate. Bye-bye, ate. Salamat. Bye, thank you po. Ingat sa biyahe mo sa pagpabalik sa Dubai. Salamat. Thank you. Okay. Happy trip. Thank you po, Papa Jesus. Hanggang dito yung tayo.